ulit. Yan po ang welder ng Brio Bill, Mr. Russell Digunyo. Yan po ang kanyang pinupulwil. Pulwil na pulwil po. Kahit po mag-trashers ng high rise. Nilalamas lang po ang bagong welding. Tingnan nyo po. Oh, para pong si Apo Duzukay lang po. Pumipikit pero nakamulat. Nyo? Yan po. Natapos na po kanyang project. Isa po diyang kaway po para sa ating mga YouTubers. Kaway po, Mr. Idol. Very simple. Dapat pagbukasan.